napakahalaga ng ating kodigo pagdating sa araw ng halalan. Dahil boboto po tayo ng 12 senador, boboto tayo ng mga konsehal. Napakarami ng pangalan na kailangan natin tandaan. Kaya para mabilis ang ating pagboto at wala tayong makalimutan na pangalan, ay dalhin natin ang ating kodigo, ang ating sample ballot sa May 9. At paalala, i-shade natin ang bilog sa kaliwa o sa left ng pangalan ng kandidato na gusto natin ihalal. Yan po ang mga paalala natin sa May 9, 2022, sa susunod na Monday. After May 2 ang May 9. Sa susunod na Monday na po yan. At kami po ay umiikot sa buong bansa. Unity team po ni Bongbong Marcos at Sara Duterte. Tatlo po ang sinasabi namin na kailangan tutukan ng ating gobyerno. Una, trabaho at hanap buhay. Dahil may mask, may molnupiravir at merong mga bakuna, dapat hindi na natin nilalockdown ang ating mga trabaho at negosyo. At tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagbukas, tulad nitong pag-celebrate natin sa ating Bangus Festival. Paalala lang po sa ating mga kababayan na napakahalaga po ng bakuna, na hindi po tayo maging severe or critical na kaso sa kapag tayo ay nagkasakit ng COVID-19. Kaya kunin na po natin ang ating mga booster shot o pangatlong bakuna ng COVID-19. Napakarami po ng bakuna, para po yan sa inyong lahat, sa proteksyon ninyo, at libre po yan sa ating mga vaccination centers. Pangalawa po na sinasabi namin na kailangan tutukan ng gobyerno ay kalidad ng edukasyon ng ating mga anak. Dahil yan po ang sandigan ng magagandang at magandang kinabukasan nilang lahat. Itaas niyo ulit, hindi ko mabasa kasi. Inday Sara, tumakas pa ako sa bahay para lang makita ka pag uwi ko. For sure, mga gamit ko sa labas na, pahag at papik. Maraming salamat, Ma'am May. Sa Ma'am VP Sara, pa-video greet po ang Inday Sara Nation. First mansari na po namin noong 27, pahag at pakis. Maraming salamat sa Inday Sara Nation at sa lahat po ng mga parallel groups na tumutulong sa aming kampanya. At pangatlo po, na kailangan tutukan ng gobyerno ay mapayapang pamumuhay ng ating mga mamamayan. Na tayo po ay nakakapag-celebrate, na hindi tayo takot na merong gumawa na masama sa atin sa pag-celebrate natin ng ating Bangus Festival. Meron po kaming dalawang mensahe na ikinakampanya sa inyong lahat. Una po, pagkakaisa nating lahat ng wala pong kulay ng politika. Yan po ang unity o pagkakaisa ng unity. At pangalawa po ay mensahe ng kapayapaan. Kinukumit po namin na itutuloy ang mga reforma na nasimulan ng administrasyon ni Pangulong Duterte at ang kanyang programa kontra kriminalidad. Yan po ang unity namin ni Bongbong Marcos at ni Sara Duterte. Pagkakaisa at kapayapaan, kinsay makasabot din ang amuang pamilya, dunay dako kaayo nga utang na kabubuton kaninyong tanan sa pagigugma og suporta na ginahatag ninyo kanamo. Ang amin pong pamilya ay merong malaking utang na loob sa inyong lahat sa pagmamahal
at suporta na ibinibigay ninyo sa amin. Si Pangulong Duterte po, gusto niyang malaman ninyong lahat na sa pagtatapos ng kanyang termino ay nasa puso niya ang pagpapasalamat sa inyong lahat dito sa Dagupan at sa probinsya ng Pangasinan. Ang amin pong pamilya ay meron pong pangako sa bayan. At ako yon, kasama ang aking pangako sa inyong lahat. Nagagawin ko ang lahat sa aking trabaho upang tayo ay merong mapayapang pamumuhay dito sa ating bansa. Mga kababayan, ako po si Sara Duterte. Humihingi po ako ng tulong at suporta ninyo pagka-vice presidente ng ating bansa. Maraming salamat! Magandang hapon sa inyong lahat! Isang masigabong palakpakan para sa susunod na Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas, Mayor Inday Sara Duterte! Inday Sara, here she comes. Duterte! Ito na, Inday Sara. At papapicture po muna si Mayor Brian Lim. Kasama po si Mayor Inday Sara Duterte. Mayor Brian, kayong dala po muna ni Mayor Inday Sara. Inday Sara, here she comes. Okay, Mayor Brian, request lang mo muna, kayo lang munang dalawa po. Alright, silang dalawa po muna ang ating pong Mayor ng Dagupan, Mayor Mark Brian Lim! Inday Sara, here she comes. Mayor Inday Sara Duterte! Huwag po natin kakalimutan mga kaibigan ang ating Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas, Mayor Inday Sara Duterte! At ang ating mahal na Mayor for Dagupan, Mayor Mark Brian Lim! Inday Sara, here she comes. Ngayon, kasama po ni Mayor Inday Sara, si Mayor Brian, at ang mga Team Life. Inday Sara, here she comes. Di tayo papabayaan, bayan alagaan. Ito na, Inday Sara, here she comes. Dagupan! Isang masigabong palakpakan na may kasamang hiyawan! Sara, here she comes. Team Life! Ang bayan alagaan. Ito na, Inday Sara, here she comes. Ito na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Ito na, Inday Sara, here Maraming salamat, Di tayo papabayaan. Mayor Inday Sara Duterte! Ito na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Ito na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Ito na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo papabayaan, bayan alagaan. Ito na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Ito na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Ito na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo papabayaan, bayan alagaan. Ito na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Inday Sara, here she comes. Maraming salamat, Dagupan! Here she comes. Duterte! Di tayo papabayaan, bayan Simula pa lang ito mga kaibigan, maya-maya ng konti, tayo po ay magrarak-rakan sa stage 1! Kasama natin ang isda artist, DJ Leandro Sarko, Almos, ang bagong Disband, at ang sunod. Robin! Don! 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 Brad! Brad! Muli bigay naman natin ang pasasalamat sa ating mahal na Mayor Mark Brian Lim. Palakpakan naman natin ang ating mahal na Mayor Mark Brian Lim. Idol! Idol! Robin! Don! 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 Robin! After 2 long years
Amy Fernandez